Yes, imay niyo yung red. Pang Pasko nyo, di ba? Yes po, opo. Not unless, hindi magda-down yung new miner. Kahit naka-steal sila, pwede pang i-mine, okay? I-relive namin yun, madam. Oh, ang ganda nito, oh. Ang ganda, oh, di ba? Para kang Reyna dyan. Okay? Large size. Okay, large size. Large size. Ayan. Pasin ako ng message, madam. Ayan. Oh, M24, M24, M24499, M24. Okay, M24, M24. Madam, hindi ka nagre-reply ba sa Sa PM? For sure, pini-PM ka, madam, ni admin. Pasin po ng PM, madam. Na pa? Ba't kina-check? Oh, dino-double check pa, madam. Kasi namayin yun M24, 499 lang lahat ng piniflex natin, ha? 499. Refund na lang. Oo, i-refund po, bossing, ha? Pa-wait lang po, kasi naka-live po kami until Saturday. Okay? Hindi ngayon yan, malalay na marerefund. Oo, at paantay lang po today, ha? Nabasa na po, si madam na po yung nagre-reply sa inyo. Pa-wait lang po, ha, bossing? Ang dami nating branded, madam. Oh, eto rin. Maganda to. Eto, medium sa akto, madam. Medium size. Down na daw si ano. Dan di pinara sa sunshine. Thank you, Madam Sunshine. Ganda nito, oh. Okay, medium size. Okay, medium size. Ganyan ata siya. Okay, medium size, M27. M27499. M27499. M27. Okay, M27, 499, M27. Yung red ko kanina, ayaw nyo. M27, M27. M27. Oh, next, ang ganda nito. Oh, madam, pang Pasko. Hindi naman. May mga maiksi din. Ang dami pa kasi sobra, madam eh. Siya, palibot. Okay. Ay, ang ganda nito. Large. Medium to large size, madam. Medium to large size. Code dito ng M28. 499. Okay, code M28. Code M28. Ang ganda nito. Code M28. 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 Ganda. M28. M28. Medium to large. M28, M28. Main nyo to, ganda nito. M28, M28, M28. For still yan, madam, ha?